Good morning. Sangag-sangag tayo. Dito pa rin sa loob kasi wala pa rin gas. Ayan. Baka mamaya pa yun. Wala na rin pagkain yung dogs eh. Ayan. Since madaming kanin, yun nga, sinangag ko na lang. Dapat nagpapabili na lang si Chris. Mag-take out na lang daw. Kaso sayang naman. Yung mga gusto nilang kainin, ganun din. Parang hotdog, sinangag, tapos itlog. May kanin naman. Tapos, ayan o, ang daming itlog. Sabi ko magluto na lang. Although wala kaming hotdog, kung ano na lang maluto dito, natitira pa sa ano. Cabinet. Yan. Yan ako, ganyan ako magsangag. Oil, kanin, tapos ganito ng ano, crunchy garlic na. Yan, mas masarap yan. Tapos konting salt. Dito pala ako nagluto kasi hindi kasya dito yung square na pan. So, ito na lang muna. Ayan. Wala nang laman. Hindi naman literal na walang laman. So, yung mga ano ba, wala na talaga. Ito, may adobong natural pa. Kasi masarap kapag ano, pag yung, alam mo yun, pag nagkikrave ka talaga. Ito masarap sana, kaso sinisave ko talaga yan. Dadalhin sa Bicol. Ito afritada na ano, di naman bagay sa sinangag. Ito na lang siguro Vienna sausage. Tapos itlog. Ano pa ba? Magtorta kaya akong ano, tuna, San Marino. Ito na yan. Oh. Diba? Oh, alam na. Kasi itong chicken dito is matigas pa. Pero baka umabot. With isang paa. May naligaw na paa. May chicken breast naman to. Tapos ayun, hindi na naman kami na natuloy sa check-up ni Daddy. Nag-alarm, nag-fasting, kaso nagising ako ng 7:20 na. Sabi ko, at parang walang nag-a-alarm, yung ganyan. Tapos ginising, pagtingin ko sa cellphone ko, 7:20 na. Sabi ko, Daddy, nag-alarm ka ba? Sabi niya, oo. O, sabi ko, 7:20 na. Sabi ko, tara na. Sabi niya, wag na, Monday na lang. Sabi ko, sabi ko, kaya pa yan, 7:20 pa lang. Kasi dyan lang naman, isasakay lang naman sa jeep. Talagang kanto lang ng, ano, ng FB Harrison, tsaka Evangelista. Yan. Sabi niya, wag na kasi may hilo pa ako. Yung syempre pag tayo bigla, ganyan. So, ending, wala na naman. Sayang, nag-fasting na siya kagabi. Yan. Nood pa, Netflix. Tapos, grabe kasi yung ano, yung gluta na iniinom ko din sa gabi. Tuloy-tuloy yung tulog ko. Tapos, sobrang himbing na knockout ka talaga. As in, yung kagayaki, guys, yung kulay gold. Totoo talaga yun. Naggrabe siya sa pag, ano, sa antok, sa tulog. Especially. Kaya, sinwitch ko na yun. Dati umiinom ako nun sa araw, bago ako bumaba ng shop. Kaso, lagi nga akong inaantok sa, ano, sa store. So, sinwitch ko siya sa gabi. Yung bongga ng effect niya talaga. Yan, solo na naman tayo. Nantay ko lang si Chris kasi nag-order ako ng, ano, ng, ano yun? Chowking na lang at yung gas nandito pa. Tapos, wala din akong lulutuin pa, diba? So, ayun, chicken kanina, chicken na naman ngayon. Laging chicken. Yun lang din naman ang kinakain ng mag-amay. Bibihira lang sila sa pork. Buti ngayong kahapon na niluto ko na kaldereta na ubos. Yan. Kaya, yun lang. Puro chicken. Ako nga, nararashes na ako sa ano eh. Sa kakaisda ko din. Kaya time out na muna ako sa isda. Kaso, ganun din yan. Kapag mag-chicken ka, mangangati ka din. Kaya, kung alam kung anong kakainin ko guys, sa totoo lang. Kaloka. Sorting. Grabe, ang lakas ng ano, Rosmar. Ayan, o ano ko lang kahapon, 'di ba? Restock na naman tayo. Kahit ubos ang puhunan, basta ganito kabilis. Ay, bonggang-bongga. Carry lang mag-entry. Grabe, 10 million ba naman ang followers eh. So, ayan. Sorting. Kanina pa merong nag-aano niyan eh, nangungulit. Kasi sabi ko wala pa. Book na ako, ma'am. Ako, ayan na nga ba sinasabi ko. Book na ako, ma'am.
Teka, isip ko muna. Dito na kami guys, sa bahay. Ay, hindi nga pala ako nakapag-vlog. So, ayun, nag-grocery pala kami. Iniwan ko kasi tong camera carry ko kanina at ginamit niya sa project niya. So, ayan. Nag-grocery nga kami. So, nakabalik na kami. Ayan, ligpit-ligpit na lang tayo ng mga pinamili. At ako'y magluluto pa ng pagkain ng aso. Ayan, nakaano ako eh. Nakakakuha ko nitong mga buto-buto. Lutuin ko na to para sa kanila. Good morning! Happy Sunday! Happy Father's Day sa lahat ng mga tatay dyan, sa mga asawa nyo, Mamshi, sa mga partner nyo. Happy Father's Day! So, Sunday, tayo ay maglalaba lang. Kasi pahinga, and ayokong labas-labas. Gusto ko sa bahay lang talaga ngayong araw na ito. Ayan. Pero lalabang ko na yung mga konting labahin namin. And then, saan ba tayo upo? And then, hindi kami matutuloy na. Ay ko, ano ba yan? Hindi kami matutuloy na muna sa Bicol, guys. Ayan. Kasi, parang tinamad ako bigla. Alam niyo ba? Yung feeling na bigla kang tinamad na ayaw mo nang bumiyahe. Yung mga ganun ba? Pero, ayan, nakaset naman na yun. And then, naaawa din kasi ako kay Mark at nangangarag. Pinapaayos niya yung bahay. Minamadali niya yung bahay nila tsaka yung bahay namin. Pati siya na rin nagpapintura sa bahay namin doon. Kasi magkatabi lang, di ba? Parang dikit talaga yung bahay nila sa bahay namin doon. Kasi nga, doon, minana yun nila mama kay Lola. So, isang buong bahay yun na hinati. Na hindi ko alam bakit hinati pa. Sana hindi na lang. Kumbaga, ang plano ko nga doon, sana isang buo na lang. Kaso, nagpatayo na si Mark. Eh, sayang naman doon yung nagastos niya. So, gano'n na lang. Sa rooftop na lang kami mag-share ng space. So, yun nga. Eh, medyo luma na yung bahay namin doon, diba? So, since, yun nga, yung plano is, sasama sila mama dapat. Minamadali ni Mark na ipaayos yung bahay namin. Eh, nahihiya naman ako. Ganun sabi ko, wag na. Wag mo na kanin kasi, ayun nga, wag niya nang gastosan. Kaloka. Tapos, bibili pa siya ng mga higaan, mga ganun. Sabi ko, loka talaga. Bakit kailangan mong gawin yun? Hindi naman mga bisita. Parang hindi sanay sa palengke. Yun. And then, ayun nga, yung pagod ba kasi na iniisip ko, guys, pauwing Bicol, na 12 hours, although salita naman kami ni Daddy if ever na mag-drive, yan, and then mauuna kasi silang uuwi. Ayoko yung may mauuna, I mean, gusto ko kasi kasabay sila, yan, dapat, mauuna sila kasi may dadaanan pa daw sila sa daet, yan, tapos yung kapatid nila, si Inga, yung nagbabantay ko dati sa sa bazaar, dadaanan pa nila, so, yun, we've decided na, final, hindi na muna kami sasama sa na lang siguro, sa fiesta next year or mahal na araw. Kasi yun naman talaga yung balak. Mahal na araw, kami uuwi lahat doon. Kumbaga, Bicol naman yung, namin, uuwian namin sa mahal na araw. Lahat. Yan. And then sabi ko, para may time din ako na mapaayos din yung bahay namin doon. Kumbaga, paunti-unti, mapa-renovate ko kahit papano. Yan, kasi, ewan, ang gulo kasi nung na yun, nung hatian ng lupa doon. Yan. Kasi alam nyo ba, yung sa isang zone na yun, Marayag, San Buena, Zone 1, alam nyo ba, ang original doon is 4 na pamilya lang ata. Alam nyo yun? Mga 4 na pamilya lang na nadagdagan kasi nagsipag-asawahan na yun. Kumbaga magkakamag-anak halos yung nandun sa isang zone na yun. Yan. Kumbaga 4 na angkan lang yung pinagmulan siguro kung hindi ako nagkakamali. Kaso ayun nga. Tapos yung lupa, hati-hati, yung ganyan. So, nagkakagulo minsan sa hatian ng lupa. 'Di ba? Yun na mahirap eh. Kaya, ayun, inano din namin na makabili nga ng lupa sa ibang lugar naman, hindi na doon. Kasi ang hirap pakipaghati doon. Lalo yun sa amin is dikit-dikit talaga. Yung sa amin, dikit naman kila Emma na yung pader namin, pader din nila Emma, yung ganyan. So sabi ko nga,
pag nagpa-renovate ako, pinagiba ko yung bahay namin, walang dingding sila Emma. So, yun, ayoko din namang mag-away-away dahil doon. Bakit may papagiba yung ganyan-ganyan? Kasi gusto ko maayos yung sukat sana. Kasi pag ganun yung ano namin, doon yung bahay namin, doon paliko-liko. Diba? Nakakainis yung isang, kahit ban lang ba maliit, pero isang straight man lang, pero hindi yung paliko. Kasi puro kanto. Paliit ng paliit yung, ano, yung share namin doon. So, anyway. Ang daming ano ng lola niya, ang daming chika. Kagabi lang namin na pag-desisyon na hindi na nga muna kami matutuloy, guys. And then, sayang din kasi sa ano sa krudo. Pataas ng pataas. Diyos ko, halos 100 na 1 litro, diba? So, sabihin mong gagastos ka ng ano, ng 10,000 krudo pa lang. Or more than 10K, krudo pa lang yun, guys. Kasi malayo ang Bicol. Diba? Hindi kagaya ng Nueva Ecija, isang full tank. Kayang-kaya na ni Tonton. So, yun. Diba nilagay ko sa face ko? So, ayan. Teka, yung nilalaban ko. Hindi ko pala naibaba yung takip. Ano ba yung apply ko? So, nag-moisturizer lang ako. Itong watermelon naman to. Na nakakaano daw to. May, parang may tint. Pero parang ano lang siya. Parang tomato syrup lang din ng RMK. So, trending kasi ito sa, ano, sa TikTok. Kaya kumuha din ako. Then, Protect and Glow Mist. Ayan. Kahit nandito lang tayo sa bahay, maglalaba. Mag-mist tayo. Bango! May, ano, may citrus. Flowery na citrusy. Ayan, para ano tayo. Yung skin natin hindi masyadong tumanda. Meron pa nga dito, oh, yung chicken na in-order ko kahapon sa Chowking. Hindi naman naubos. So, i-deep fry ko na lang ulit para mag-crispy ulit yung balat. And then, magba-butter garlic ako. Yun, di ba? And then, bumili ako kahapon. Ito, binili ko na yung rice cooker ko. Yan, kasi lagi akong nasusunugan talaga ng ano, guys, ng kanin. Yan. So, at least dito, kasi naparami ko naman ata yung tubig. Wait lang. Kanin ko to eh. Binabad ko muna siya. Kasi matigas yung ano, matigas yung multigrain. So, binababad ko siya ng at least 1 hour. Yan, tapos magsaing na rin ako para sa mag-ama. Cute na. Para sa ano, para sa bagong ano pa lang, mag-asawa. Yung tipong ganun. 600 ml lang ata capacity na itong ano na to, rice cooker na to. Coffee muna tayo, guys, habang nag-aantay ng labahin. Tapos magpapalit din ako ng ano pala, sofa cover. Yan, tapos yung bigas nandiyan pa rin. Yan, and bet ko mag-ayos-ayos ngayon dito sa ano, sa bahay. Kaya ayokong lumabas. And sarado din yung shop, sabi ko sa kila Bunso, sarado muna tayo. Kaya kagabi hanggang alas 10 ata may nagpi-pick up ng Rosmar product. So isa pa yun. Ang lakas din kasi ng mga brand na hinahawakan ko ngayon. Lalo yung Rosmar. Kasi talaga, guys, literal na sobrang fast moving. Kakalapag lang ng mga stocks, wala na naman agad. So ayun, kaya ang sarap maging distributor sa mga ganong brand. Yan, yung hindi natutulog talaga yung ano, yung paninda. Anyway, coffee. Ayan, isa din sa mga ano, sa mga goal ko ngayon. Sabi ko, after matapos ng ano, ng mga sasakyan, kasi dalawang sasakyan na lang naman, diba? Sabi ko, after matapos na masasakyan, pag-iipunan ko naman yung makabili din ng kahit na maliit na lupa. Doon pa rin sa, ano, sa hometown namin. Kasi, iba pa rin, guys, kapag ka may bahay kayo sa pinaka-hometown nyo. Diba? Kasi babalikan mo talaga yung hometown nyo talaga. Yan, kahit gaano ka pa naging successful sa buhay, kahit gaano ka pa kayaman, parang hahanapin mo pa rin yung, ano, yung hometown mo. Hindi, syempre, hindi ko pagpapalitin yung hometown namin kahit na medyo matagal yun, ano, matagal, ano mo yung umunlad? I mean, hindi ko alam kung may pag-unlad bang nagaganap sa hometown namin. Talagang, hindi ko pa rin pagpapalit talaga doon kasi payapa din, tahimik, not so sure na pala kasi ang dami na rin mosang doon. Yan. And then, syempre, madami ding mga paliguan doon na alam mo yung aakyatin pa ng bundok, yung mga ganon, mga adventure.
So, yun. Tapos, syempre, yung pinakamasarap na isda talaga, yung tilapia na doon lang matatagpuan sa Lake Buhi. Ayan. And smallest fish na doon lang din sa Buhi matatagpuan. Yung Pandaka Pygmea, Sinarapan. Ayan, sa amin yun. Ewan ko, pero nagbe-breed na ata sa ibang sa ibang lugar ngayon. Pero still, the best yung nasa Buhi talaga. Excited pa man din ako kumain ng mga Bicol food. Kaso, sana na lang paghandaan natin next year para bonggang-bongga talaga yung yung bakasyon natin. Yun. So, sana ba ako? Ang daldal ko kasi minsan, 'di ba? So, yun, sabi ko, makapag-ipon ng paunti-unti para makabili ng kahit na maliit na lupa din, tapos mapatayuan ng parang bahay na mauuwian namin if ever na gusto namin magpakasyon, yung ganyan. Yan, and then medyo, hindi na doon sa sa barangay namin, hindi na kami makikisiksik pa doon. Ayan, kasi pag binabagyo naman talaga guys, lubog talaga yung namin na yun, yung barangay namin na yun. Kasi may doon, di ba, may ilog. Yan, tapos syempre, malapit pa kami sa lake. Yan, dugtong yung lake tsaka yung ilog. So, pag bumagyo, tumaas yung tubig, talagang buong barangay, lubog. Kaya yung medyo sa ibang lugar naman na hindi masyadong aabuti ng baha. Tapos alam nyo ba guys, kahapon, dami kong kwento kahapon kinilig ako. Kasi alam mo yun, may pumunta na mag-asawa, pumasok sa shop, yung ganyan. Bibili ng deodorant, dadalhin daw sa Saudi ata. And then naririnig ko yung usapan nila, Bicol, yung dialect talaga namin. Ang landi ng lala niya. Gano pa. Lip oil lang naman to guys. Ayan. Ang lakas kasi maka-moisturize ng lips. So ayun, yung usapan nila is Bicol, yung dialect talaga namin. So sabi ko, legit taga Bicol talaga to. Sabi ko, usap siya, ganyan. And then, ayun na, nung pakababa niya ng phone, tinanong ko, saka sa Bicol ma'am, ganyan. Eh, yun nga, taga Buhi din pala. At ayun nga, yung nagpapabili pala ng deodorant, is dati kong teacher nung high school na naging advisor ko pa nung 3rd year high school talaga na, oh my gosh, parang kinilig ako kasi crush ko yun guys no. Kinilig ako talaga yun talaga namumula ka sa nag-i-edit yung pisngi ko, kinilig talaga ako kasi ang pogi kaya ni sir. Mamaya nanonood yung ko yung dati kong advisor kasi yun naman talaga pinaka-pogi na teacher sa school namin na talagang heartthrob, yung ganyan. So yun, hello sir kung nanonood ka, for sure. Baka nga nanonood ng vlog ko kasi hindi niya maano yung mga products ko, di ba? Kung hindi niya nakita sa video ko, yung ganyan. So anyway, guys, ayun lang, kinilig lang ako kahapon kasi sabi ng kapatid niya, wag na daw magpakilala, yung ganyan. Si sir ayaw malibre, yan. Kaya hindi nagpakilala, talagang binili nila yung yung product. Anyway, thank you so much, sir. Kung nanonood ka man, maraming salamat sa pag-support sa business ko. And then, ayun nga, kinilig ako ng bongga. Kasi, sino-support mo yung yung business ng dati mong estudyante. Di ba? Nakakakilig lang. Kasi, marami din akong mga guys, mga dati pang mga teacher nung naiyak tuloy ako. Parang gusto kong umattend bigla ng reunion. Yan, yung mga dati kong teacher nung high school na sabi na so proud of you, yung ganyan kasi successful ka sa sa business, yung mga ganyan. Nakaka din, di ba? Nakaka-touch. So, ayun lang. Naiiyak tuloy bigla, no? The best naman kasi talaga guys yung deodorant ng RMK. Kahit ang dami nang naglalabasan ng mga bagong product, kahit hindi kami minsan sabi ko parang napapabayaan ako na yung brand ko, pero still dumog pa rin talaga yung yung bumibili kasi subok na nila. Yan yung bread and butter ko talaga guys, yung RMK deodorant. Yan, subok na nila yung mga taga-ibang bansa na pag kami may mga batchmate ko nga mismo. Yan, talagang pagka umuwi sila ng
ng Pilipinas. Magpapabili yan, litro-litro. Katulad nung si Gladys. Hi Glads! Ayan, nakabalik na siya ulit ng, ng Amerika. Nung pag-uwi niya ng Pilipinas, dumaan yun sa shop, bumili ng 1 litro. And then, nung pauwi na siya, dumaan ulit yun. Nung nakarang araw lang ata, bumili ulit ng 1 litro at baon daw nilang mag-asawa. So, yan, litro-litro lagi talaga yung, yung binibili ng mga OFW. Yan, hanap-hanap nila yung, yung tag dito, yung RMK. And then sabi ko nga, if ma-penetrate lang namin yung Middle East, di ba, kaso kulang pa yung hindi pa ako masyadong nakakahanap ng mga mag-handle, yung ganyan. Kasi kumpleto na din naman kami sa, sa documents, may FDA na, may medical cert, may MSDS, may certificate of non-dangerous goods. So, yung mag-handle lang ang hindi pa ako nakakahanap na matututukan talaga yung yung product na yun. So anyway, malay nyo naman guys, magantay lang tayo kasi huwag natin minamadalian lahat, di ba? So yan lang ang chika nyo for today's video, chika ng lola nyo. Ayan, nakuha ko din yung saktong guys, saktong luto ng rice. Ayan, kasi pag sa pag sa kalan, sila matigas, malambot. Hindi ba perfect pero itong ganda saktong-sakto lang. And dapat talaga binababad siya. Tapos yung rice din ng mag-amang. Ang ganda kapag may suka. Lalong nagpapaputi ng ng kanin.